Good morning everyone! Kumusta na kayo? Friday na ulit. So bago tayo mag-start, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming maraming salamat po muli sa bagong buhay, sa bagong kalakasan, sa bagong pag-asa na patuloy na binibigay niyo sa amin. Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkakamali, sa aming mga pagkukulang na nagagawa sa inyo. Ang dalangin ko, Lord, na samahan niyo po kami sa aming pag-aaral ng salita sa umagang ito. Bigyan niyo po kami ng wisdom para maintindihan po namin at maunawaan yung nais niyo pong iparating sa amin. And dalangin ko, Lord, na may matutunan po kami sa umagang ito. Maraming maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Lord. It's Friday. Kumusta na kayo? And nawa, patuloy po tayong manood po ng ating 6 o'clock habit. Every morning po ito. And every 8 o'clock po ng gabi, meron pa rin po tayong devotion. Sana patuloy pa rin po tayong mag-aral, sumama, manood kila Pastor Arnel. And every Saturday po, Balyana Family po ang maglilid po ng ating 8 o'clock habit. So sa Saturday po, meron din po yung sa kids ministry. Pasalihin po natin yung mga anak natin para po habang nag-aaral po tayong mga nanay, may matutunan din po yung ating mga anak. Tapos sa Sunday po, meron po tayong worship service, magsimba po tayo. Kung pwede na po, kung gusto niyo na po, pwede na po magsimba. Dahil ang sarap-sarap pong sumayaw na nag-worship po sa Panginoon. And nakikita po natin yung ating mga kapatiran. Ang sarap-sarap po sa pakiramdam. Pero kung hindi po talaga kaya, sa bahay na lang po tayo, meron po tayong live, pwede po tayong manood. Tapos, every Sunday po ng 3 p.m., meron po tayong Book of Genesis para sa mga kababaihan. Tapos, sa mga kalalakihan po, meron din po sila ng 5 o'clock. And sa mga kabataan po, meron din po tayo ng 1 o'clock po ng every Sunday po. So, kompleto na po, pang pamilya na po yung ating gawain para sa ating Panginoon. So, last week po, ang title po ng topic po natin is Freed. So, pinalaya po tayo na ating Panginoon sa ating pagkakasala. Tayo ay niligtas niya. At after nating mapalaya at naligtas, ano na po ba ang kailangan nating gawin? Patuloy po ba tayong mamumuhay ng normal life? Or mamumuhay tayo na kasama ang Panginoon? So, ang title po ng ating topic for today is Delighting in the Lord. Ano po ba yung delight? So, delight po is yung magagalak tayo, kasama natin ang Panginoon, at parang hirap explain po yung delight. Ano po? Parang delight ice cream. So, sa Tagalog po ay ang ating pong memory verse po for today is Psalm 37:4. Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Sa Tagalog po, kayawi mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makamtan. So, kayawi natin na hanapin yung ating kaligayahan. Ano-ano ba yung mga kaligayahan na kailangan nating hanapin sa ating Panginoon? Sabi nga, di ba, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. So, meron po tayong 7 ways to delight ourselves in the Lord. Number 1 po, get to know Him. So, kilalanin natin ang Panginoon. Sa Jeremias 9:24, kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya ay ang pagkakilala at pagkaunawa sa akin. Sapagkat ang aking pag-ibig ay hindi nagbabago, makatarungan at matuwid ang mga ginagawa ko. At ang mga bagay na nais ko, ako si Yahweh ang nagsasabi nito. So get to know Him. Maganda yung maunawaan natin siya or makilala natin siya ng lubos. At sapagkat ang aking pag-ibig ay hindi nagbabago, makatarungan at matuwid ang mga ginagawa ko. Ito ang mga bagay na nais ko. Ako si Yahweh ang nagsasabi nito. So, yun. Pangalawa po, spend time with Him. Paano po tayo mag-spend time with Him? Pray continually. Sa 1
Thessalonians 5:17. Nag-pray po tayo palagi, kung anuman po yung nararamdaman natin, masaya tayo, malungkot tayo, mag-pray lang po tayo palagi. Kung nasa ang sitwasyon lang po tayo, mag-pray po tayo palagi. Or mag-memorize tayo ng mga verse, magpuri tayo sa Panginoon, makinig tayo ng mga music, mga Christian worship. Ayun, so ganun natin spend yung time natin sa Panginoon. Take an interest in Him. So, yung mga bagay na interested ang Panginoon, saan ba siya interested? Doon sa mga bagay na ginagawa ng mga tao na nagsiserve sa Kanya, yung hospitality, being hospitality, tapos yung kinahabangan niya yung mga widow, yung mga bata na walang mga parents. So, ganun din sana tayo, magkaroon tayo ng or tumulong tayo sa mga taong nangangailangan. Ganun yung mga bagay na kung saan interested ang Panginoon. Sana ganun din tayo. Tapos, think about Him. Sa Colossians 3:2, ang mga bagay na panglangit ang isaisip ninyo, hindi yung mga bagay na panglupa. O marami tayong mga pangarap dito sa mundo, magkaroon ng bahay, magkaroon ng sasakyan, magkaroon ng magandang trabaho, pero ang gusto ng Panginoon, maglingkod tayo sa Kanya, mag-share tayo ng Word of God, tulungan natin yung ating mga pastor, lalo na pag cleaning time, maglinis tayo ng ating church, tapos mga bagay na panglupa, na mga bagay na lumilipas. So, dapat ang iisipin natin ay yung panglangit, hindi yung mga panglupa na mga bagay. Talk about Him. So, sabi nga ni Pastor, di ba, pagchismisan natin si Jesus, hindi yung buhay ng kung sino-sino. So, pag nagsama-sama tayo, pag-usapan natin si Jesus, kung paano tayo patuloy na magkaroon ng kaligtasan dito sa mundo. Kung paano tayo patuloy na magiging matuwid habang nandito tayo sa mundo. Prioritize relationship with Him. Bigyan nating halaga ang lahat ng mga bagay na tungkol sa kaharian ng Diyos. Mamuhay tayo ng kalooban ng Diyos at ibibigay niya ang lahat ng kailangan natin. Kaya nga, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Look forward to being with Him. Sa awit 16:11, ituturo mo ang landas na patungo sa buhay sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan, ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. So, habang nag-aaral tayo ng Biblia, habang nakikinig tayo ng mga devotion, yung landas na patutunguhan natin ay patungo na sa kalangitan, sa ligayang walang hanggan. Yung kaligayahan na nagdudulot sa atin ng walang katapusang kagalakan. So talagang kailangan nating i-delight yung sarili natin sa ating Panginoon. And sabi dito, no, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. It's a two-way party, two-way equation. Delight yourself, this is our job, our part, our responsibility, and He will give you. This is God's role, His end of the bargain. So, sabi ng Panginoon, no, delight yourself in the Lord. Gawin lang natin yung mga bagay na ikakagalak ng Panginoon. And siya na ang bahalang magbigay ng mga pangangailangan natin. So, find happiness in the Lord. Hindi na natin kailangang, pag nalulungkot ako, manood ako ng sine para mawala yung lungkot ko. Pero after that, malungkot ka pa rin. Wala akong kausap, maikipag-chismisan ako. Pero after that, ano nga pala mo? So, sabi dito, no, delight yourself in the Lord. Magkaroon ka ng kagalakan sa Panginoon. Maghanapin natin yung mga bagay na natutuwa ang Panginoon. And after that, siya na ang bahala sa atin.
Di ba? So, ang sarap sa pakiramdam kung naglilingkod tayo sa Panginoon. Kaya, Mark Jester, Carm Rimas, at saka Eunice, huwag kayong magsawang mag-edit ng aming video at pagpapalain kayo ng Panginoon. And sa ating pong mga patuloy na nakikinig at saka nanonood ng ating 6 o'clock habit, huwag po kayong magsasawa at ang Panginoon ay natutuwa po sa ating mga ginagawa. Delight ourselves in the Lord and He will give you and He will give us the desires of our hearts. So, paiiwanan po akong verse sa atin po. Or babasahin po na verse para sa atin sa Awit 18:16-19. Mula sa kalangitan itong Panginoon, sa malalim na tubig ako'y iniahon. Iniligtas ako sa kapangyarihan ng mga kaaway na di ko kayang labanan. Sinalakay nila ako noong ako'y naguguluhan, ngunit si Yahweh ang sa akin nagsanggalam. Nang nasa panganib, ako'y kanyang tinulungan. Ako'y iniligtas sapagkat kanyang kinalulugdan. So, dalangin ko na may natutunan po tayo muli sa umagang ito. Find happiness in the Lord and or delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Huwag na po tayong maghangad ng mga bagay na makakapagpasaya sa atin dito sa mundo. Hanapin natin yung mga bagay na kung saan natutuwa ang Panginoon at sigurado, bibigay niya lahat ng ating mga kailangan. Naalala ko yung sabi sa akin ni Sister Olive na dati naglilinis siya sa church, nagpupuna siya ng mga upuan. And habang nagpe-pray po siya, na sana i-bless ni Lord yung mga taong umupo doon sa upuan na yun. Sister Olive, siguro isa po ako sa na-bless. Isa po ako doon sa upuan na pinunasan mo dahil I'm so blessed, we're so blessed. So, maraming salamat sa Panginoon dahil alam natin na sa lahat ng pagkakataon talagang mahal tayo ng Panginoon. Na talagang meron siyang mga pangakong ibinibigay sa atin. Magtiwala lang tayo sa Kanya, magalak lang tayo sa Kanya. Napin lang natin ang kaligayahan natin sa Panginoon. At siguradong-sigurado, magkakaroon tayo ng kapayapaan at saka joy sa ating puso. Maraming salamat po. And tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat po sa napag-aralan namin sa umagang to. Lord, dalangin ko po na patuloy po kaming mag-delight sa inyo. Patuloy po kaming mag-galak sa inyo. Patuloy po kaming maglingkod sa inyo. Patuloy po kaming magbasa ng Bible. Patuloy po kaming manood ng devotion. Patuloy po kaming magsimba, mag-worship. Lord, lahat ng mga bagay na ikatutuwa mo po ay nawa ay patuloy po namin gawin para po magalak ka po sa amin. And Lord, alam namin na hindi mo po kami pababayaan. Na sa lahat ng mga bagay na dinadanas namin dito sa mundo, hindi nyo kami iniiwan. Magtiwala lang po kami sa inyo. Patuloy lang po kaming manangan sa inyo. Patuloy lang po kaming maglingkod sa inyo. Alam namin, Lord, na hindi nyo kami iiwanan. Maraming salamat, Lord, sa mga pangako mo na patuloy na binibigay niyo sa amin. Maraming salamat, Lord, dahil nandiyan ka palagi para sa amin. Maraming salamat, Lord, at hindi mo kami iniiwanan. Dalangin ko na kayong patuloy na mag-bless sa amin sa umagang to. Kayong patuloy na magbigay sa amin ng kalakasan sa umagang to. At kayong patuloy na mag-guide sa amin sa araw na to. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord. It's Friday. God bless you all. Have a nice day.